Kung sana pumatok talaga tong garage sale natin. Ay nako, believe me, Ate Dina. Mauubos lahat yan. Ang dami-dami ng showrooms dito sa area. Wow, Donna, gusto ko to. Magkano to? Dina. Naku, masya ba naman sa'yo yan? At saka, parang hindi bagay sa'yo, ha? Mga inggit lang kayo, no? Kasi ako na una nakakuha, net. Ang ganda-ganda, mamahalin pa. Ano ba yung binibili mo? Tube. Naku, sugar. Hindi yan tube top. It's a mangas of the t-shirt of Ate MP. Bilhin mo na, bilhin mo na. Mahal pala, ha? Sige, hanapin mo pa isang manggas para may pala. Ewan, Chef. Ayos, ha? Ayos, ha? Bagay na ba? Sutin mo nga. Sutin mo nga. Ay, bagay na bagay. Marching band. Sutin mo. Eh, Din, Din, magkano to? Ay, ito pa naman. Ay, Mang Bruce, that's only $2.50. Mura na, di ba? 50 na lang? Ay. Sale na nga eh. Tatawad ka pa. Ganyan talaga yan eh. Grabe tumawa dyan. Pare, huwag ka na mahiya. Pwede mo nang hingin yan. Yay! Thank you, Mang Bruce. Oy, guys! Guys! Nakabueno mana na tayo! Buena mano, dali. See, I told you, Ate Dina. At simula pa lang yan. Sunod-sunod na yan. Nako, swerte nyo dahil magaling mag-buena mano to si Uncle. Nako, mauubos ka agad yung mga paninda nyo. Kahit bahay nyo, ibenta nyo. Ang galing nyo nga po mag-buena mano eh. Binarot na nga si Ate Donna eh. Sunod na nga yung t-shirt doon ako ni Mang Bruce eh. Din? Oh, hindi ako nagkakamali, Dina. Yan yung sa'yo. T-shirt mo yan. Hindi, hindi. Imported eh. Kay Ate Donna yan. Oh, of course not. It's too big for me. Patingin nga. Patingin nga. Pregnant, Paolo. Eh, hindi naman aakin yung t-shirt na yun eh. Hmm. Ay, alam ko, kay Daddy yan. Si Miss Greta ang mibigay. Galing pa nga daw US. At sa pagkakaalam ko pa, may sentimental value yan. Eh, di pawin natin. Yun lang. Diyan na kayo. Mang Bruce! Ha? Mang Bruce, babawin na namin itong t-shirt. Babawin muna mo. At bakit mo babawin? Eh, may binili ko, tapos babawin mo. Eh, kasi po may sentimental value daw kay Mangkul. Mahal niya na daw itong t-shirt na ito, eh, kaya babawin na namin. Kung kaya niyang magmahal, ay kaya ko rin. Mahal ko na rin ito. Huh? Hindi ko ibabalik. No! Alam mo na, no! Oh, my God. Patay. Lago tayo kay Daddy. Hay, nako naman kasi itong si Ate Effie. Di ba I told you? I-check muna yung mga ibibenta natin. Hello? Hello? Hindi ko makilala yung t-shirt, ano? Tsaka ito naman kasi si Duday. Sinabi ko naman kasi sa'yo, i-double check mo at hindi ko naman kilala lahat ng mga gamit nyo. Aba, malay ko, hindi ko rin maalam eh. Teka lang, teka. Pwede ba, huwag na nga kayo magsisihan? Ang mabuti pa, eh, humanap na lang kayo ng paraan kung paano natin makukuha yung t-shirt na yung kay Mang Bruce. Wait. Did you forget about Daddy? What if malaman niya to? Hindi dapat malaman ni Daddy. Okay, kaya pwede kayo? Tikom yung mga bibig nyo, lalong-lalo ka na, Ate MP. Hello? Matabalang ako. Hindi ako madaldal. Tabalang. Kainis naman kasi yan si Mang Bruce eh. Nag-inertipa yan tuloy. May problema na naman tayo. Wait. What if bilhin nyo na lang sa kanya yung shirt? Lahat naman may katapat na pera eh. Just let him name his price. Oo nga, no? Kung nabili niya yun ng $2.50,
Edi bilhin natin sa kanya ng 300. Ang laki naman ng dagdag. Parang kumbinsido na ako sa presyo. Aba, suwerte na nga siya, no? Kumita na nga siya ng 50 pesos dun, eh. Tama na yun. Tsaka, mababaw lang naman yung kalagayahan ni Mang Bruce, eh. Baka nga, bigyan mo lang yan ng kape, pumayag na siya, di ba? Uy, grabe ka naman. Pero hindi, alam niyo, I think papayag siya sa 300. Okay na yun? Okay.